Hi guys, welcome back ulit sa aming YouTube channel. So today's video po, dadalawin ulit namin si Nanay Jesusa. Bali mayroon ulit tayong hatid na konting blessing. Then mayroon din kaming dalang guys, dragon fruit, anti-cancer. Yes. Salubong natin kay Nanay. Basta kain lumiit na yung buko. Baka gumaling sa rasyon na natin siya ng dragon fruit. Tara guys, samahan niyo po kami. Let's go! A few moments later. Dito na Ito na kami guys. Nakangiti na si Nanay Jesusana. Ay, Jesusa. Si Susana. Mayroon lang kaming hatid. Dragon fruit. Dragon fruit. Kumakain mo ng dragon fruit? Masarap kaya. Oo, ikaw di awa ng dati mo. Dragon. Magandang araw po. Hi! Ayan, mayroon kaming sa'yo, pasalubong. Hi. Ulit. Kumusta po? Ito, nakabangon na rin. Medyo okay na po kayo? Sa gamot. Pasalubong kaming dragon fruit na masarap to. Tikman mo kasi. Anti-cancer. Kaya lang nahuli na yan. Opo ha? Si mama dalang-dala. Kala niya na maupirada siya. Ay, takot din. Mahirap pa kainin. Sarap yan. Anti-cancer. Kailan ulit ang kemo mo, Nay? Sa Martes, balik Martes. ulit. Hindi, may naman kayo. Pagka isasakay ulit. Doon pa rin kasi Isakay na naman kami pero malapit na matapos yun. Tao kami hanggang December pa kami. Ano, may pamasahe po yun? Ha? Namamasahe Ano, po libre? kayo? Hindi, ngayon libre Kaya nakikisakay ka, nag-kemo rin yun si Mama Edie. Parang sumasabay lang talaga kayo. Sige, Sa sabay na isang kami. buwan yata, parang 2 beses siya. Paano pag buti po sabay talaga kayo. Oo, tuwing Merkules kasi siya, si Mama, Merkules din ang sabay sa kanya. Yun, weekly na siya si Mama, every 3 weeks pa Ano naman sakit nun? Stage 2 rin, B. Stage 2B, maga 3 na rin sa kanya. Pero na din siya, na din. Wandering buhok yun, yung Oo, Ganon din. si Mama nga sabi ko, tanggalan ko talaga yung ayaw niya. Kasi Balik na lang may natin dito, bago ano may na. dyan, may dyan. Hayaan mo Kasi na. tanggal talaga sa anit. Pero natatanggal talaga siya. Oo, tingnan mo. Ayan mo, oo. Makati. Pag ano, oh. Madaling matanggal yung buhok po. Oo, lalo nung mahaba pa. Naku, isang ganyan na lang, oh. Ano yun, Nay? Lahat ng buhok? Pati sa Pati sa baba, ma. Wow! Wala pa nga dito, oh. Oh. Ito Pati dito minatabayanan ko na ito ko. yung Sabi mga ko, pilikmataan, bibili na ako ng lapis na may kulay nito. Maguguhit ka na rin. Oo, kaya Bakit naman yung iba? Samantala yung kasabay ko, naku, kapagandahan na sila, parang dito sila halata kalbo. Nakawig po. Nag-wig, sabi ko yung makasabay. May ko wig po matanda. kami sa bahay, baka gusto Pagbalik niyo. namin, naku, puro kalbo na sila. Oo, mahaba rin. May Yung klira. matatanda din Yung ako parang gano'n kasabay. lang. Gusto ko siyete. kulay pula. Kulay pink. Aroy. Oo, mga bagay-bagay lang yan Sinuot po nung nag-birthday sa Ate Gretchen. Pinagbabae namin yung mga lalaki namin. Ano yan, ganyan lang yan? Oo, kainin mo. Hindi mo pa rin ba na-experience yan? Eh? Ayan,
lang. Mahal ang puta. Kutsara. Yung bata daw gusto niya. Kutsurahan mo ganyan, no? Hello kuya. Kain po tayo ng dragon fruit. Kami lang din. Kahit hindi mo na ganyan ninyo. Ang ngipin mo. Ika ko dito. Ayan na, meron kami ulit pasalubong sa'yo. Ito ay from Gayem Aloha. Thank you, Sir Thank you Gayem. po. Yan, no? Yes, thank you, Sir Gayem. Thank you po. Thank you po, Gayem. Aloha. May paano naman po kami bukas. May pamasahe naman po kami bukas. Gamot na. Pambiling gamot. Open niya? Daw po. Sige, buksan niyo po. Buksan niyo po para Saan kasi kamay niya? Kasi binawasan ano po. eh, Baka sabi ko sa'yo na binawasan namin eh. Ay, bebe. Buksan mo Aray ulit ko! Mapangagat yung aso. Ano po? Bilangan mo. Wow. Salamat po. Kalaki ng mata nung hanap na doon nakita niya yung kalaki yung mata. May pang pa-check up na naman si nanay. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sarado pa mamaya. Baka abonado pa kami. 3, 4, Isang kamay lang kasi hindi 5, paralyze eh. 6, 7, 8, 9, 10. Yehey. Thank you po. Thank you. Aloha. Sir Aloha. Gayem Aloha. Gayem. Gayem Aloha. Gayem Aloha, ma. Nabulol na si mama eh. Dali, may kinakain si mama. One more. Ito po ay galing kay Ay, meron pa ulit. Fritzy. Kay Thank you po. Fritzy Ay, and babae Sir ito. Arnold. Ma'am Fritzy. Ma'am Pritchie and Sir Arnold, maraming salamat po. Yes. Bilangin niyo rin po. Bilang ulit tayo. Antok mo ko kamay, hindi pa maigalaw. Oh, sarap be. Mm. Para kung matamis pa lang. Meron matabang, meron matamis. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano po? Salamat po na marami. Yehey. May pang ano May ka naman. pang-chemo May na naman pang-chemo po ka ako, na mama. naman. Pang-chemo naman po ulit. At panggamot. Ay, ang gamot mama. Sa high blood niya. Ilan ang gamot niya? Isa. High blood pa rin siya. Ano na yun? I-maintenance niya na yan. Ang gamot niya na maintenance is 1 to 30 isang buwan. Robastatin, bago yung pang-tatlong niresita ng pang-dok nung sa puso. Kasi pag nagka-chemo daw siya, yung puso niya dapat malakas daw yun. Oo, baka kasi ano. Oo, kaya ang chemo, di ba lahat ng ano gawin? Kaya yan ang gamot niya. Kaya pala Di, kung minsan, dumihirap mag ano, yung maghinga. Bakit? Meron bagang gamot na ganon. Dapat pala po pag magkikemo kayo, talagang masa ano kayo, kondisyon. Kaya nga sabi ko sa kanya, kumain ng kumain. madami. Hindi naman kakain. Oo. Kanya-kanya yung walang mga Hindi na kayo lalo na kapag walang ano, walang naman. Kaya sabi ko nga sa kanya, yung sakit mo na yan, ma, kung hindi mo alagaan mo yan, ako. Aray ko! Maagang, ano mo dyan, memories. Ay, ti. Kaya yan, nunay. Ewan kila, ako alam mo yung takway na gulay, yung sa gabi ba? Opo. Yun ang masarap kainin baga. Ano Yung marami ngayon dito maasim-asim. ngayon? Oo. Yun ang gusto kong kainin pa eh. Misa ginaano nila ako ng manok. Aroy, isang anong ko ayaw ko na. Parang naiban ako. Yung mga gulay. Ay, Nagustuhan mo ate. Sarap daw guys ang aming dragon fruit. kaya pala namimili si ate. Ganun mo lang yan, te, oh, para ano. Ha? Parang saging yan, yung balat niya, natutuklap. Ay, gano'n. Sa Martes ulit guys yung kanyang ano, Chemo. chemo. Bale meron po silang ano, meron po silang nakakasabay. Meron din siyang cancer. Nakikisabay po sila doon sa sasakyan para makarating sila sa may ano, Palapan. Medyo malayo po kasi yun dito, kaya ano. Oo, papunta 5 hours tapos pabalik. Buti kasi yun, malakas yun. Malakas baga siya. Mm. 49 pa lang kasi yun. Bata pa na bata. Yung atay nga ni mama, may tama na rin eh. May tama na yung atay niya. Pero yung ano niya, bituka, wala pa naman. Kawa ng Diyos. Buti ang ano sa puso niya ayos. Kaya sabi, pwede siyang ikimo. Kung liliit na, pwede na siyang operahan. Oo. Pag na-operahan, hahanap na lang kami din. Hindi na muna doon. Diyos ko. Mahal. Aro, 150,000. Saan ako kukuha ng gano'n? Magkano lang gastos ng PhilHealth? 20 lang yan. Oo. 20 lang naman binibigay ng PhilHealth. Di ba? 20 lang.
Yan guys, bale happy na naman si Nanay Susa. Gusto lang din po namin mag-thank you kay Ma'am Pretzi at kay Sir Arnold. Thank you po. Kay Gayem Aloha. Thank you po sa support ng aming channel. Happy kayo, Nay. May magamit na kami sa Martes, may pang-chemo uli. Maraming salamat po sa tulong nyo. Sige po, Nay. Dito na po kami. Iiyak na si mama. Salamat sa pasalubong. Sige po. Sige po. Kuya. Pat. Yan guys, pauwi na kami guys. Meron po kasing nag-aantay sa amin dun sa bahay. Na ano? Chowking. On the go. Nag-sponsor sa Chowking kay Sir Vienna. Vienna Austria. Thank you. Much later. Mga salamat po sa biyayang hiling namin sa pangalan ng Kristo. Amen. Bye guys. Bye po. Bye. Hindi mo, Aday. Ay, ante, anong gusto nyo? Wings ka? Hindi, nalaglag na. Thank you po sa Chowking. Thank you po sa nag-sponsor po dito sa food kay Sir from Vienna, Austria. Thank you po sa Chowking. Thank you po Sir Vienna. Sir. Thank you sa Chowking. Sa Pabuchi. Buchi Pansinin nyo naman yung opo ni mama. Ito talaga yung ulam namin guys. Upo na may sardinas. Ang sarap to. Si Papa guys, ayaw niya magpakita sa camera. Nahiya. Okay na siya. Galubungan ito nga. Wala nga, tumaba. Tumaba sa dextrose. Pagsagsalo na. Galo kanila. Bye! Alam natin na! Ban! Bye! Ban? May mala natin. Specialty. Oh, damot man niya na iban eh. Huwag na yan. Ano lang ba? Ano lang ba? Huwag na lang bigyan sa iban. Chowking. Damot-damot yan. Ah. Wow, salamat. Meron kaming pasyente. So, 5 days. 5 days. 4 days din siya sa hospital. Hindi na lang nag-negative din sa swab test. Ano siya, sinumpong siya guys ng asma. Ano nga Roje? Dito ko rin eh. Wala kasi kami dito nung sinumpong siya, nasa farm kami. Yung upload namin yung bago kayo Miss Romaline. Nagpansin nyo doon nung kakain pa lang kami. Biglang nakat yung namin. Yung vlog. Kasi nga tumawag yung kapitbahay namin dito na sinusumpong na siya. Pwede kanyo takbo. Buti wala napatublock. May pumunta sa ospital, nakabota. May nakapang tulog, nakabota. Putik-putik pa yung Ako din, putik-putik ko lang yung paa ko. Hindi namin alam kung paano namin natakbo yung parang kubo. Highway. Takbo, bilis ng takbo. Kadilim pa naman. Hindi ako nakaabot kay Miss Romaline. Nakaabot naman. Nakaabot sa dulo ng araw, pauwiin sila. Naantay ka talaga nila. Gusto ka niya daw mamit. Nakakaralas na yun yung naboka. Ang ganda niya guys, sa personal. Yes. Ang puti. Thank you. Thank you sa sila. Sir Michael Balita, next batch po yung patrick niya sa amin. Doon kami guys sa bundok. Abangan nyo yun, kami doon. Food trip naman kami sa bundok. Yung nakaraan kasi, umulan po.
Tuloy. Hindi na tuloy. Ubusin mo yung dala dahil. Anong mas paborito niyo Dana? Pancit o spaghetti? Pancit. Pancit na. Ayun. Hindi, mas gusto niyo yung pancit eh. Pero ano mas labang? Ganun talaga. Anong pinaka-special sa inyong pagkain? Pancit talaga. Inuulam na rin nila. Eh, lugaw. Sayang. Pero kumakain kang lugaw. May jowa ka, Dana? Ha? Pero pag may jowa, go to ano? Uwi ng Uwi salapay. ng salapay. Busog guys, thank you sa lunch. Busog much. Thank you, Sir Vienna. Thank you sa lunch.